Several days later. Hey guys! Good morning! And today, it's Saturday. Wala naman masyadong ganap. Aside sa ihatid ko si Alexis sa kanyang church. And bukas kami naman mag-church. And then, samahan ko lang si Janina para alamin yung school, something like that. Online school. And by the way, I want to shout out Umak, ang mag-inang si Umak at si Rose. And lagi silang nanonood daw. Hello! And congratulations pala kay Umak sa kanyang school. And of course, kay Ate Rose. Ayan. A few moments later. So ayan guys, may natagpuan kami nakatambay dito. Tambay-tambay lang dito sa Brilliant. Shoutout pala kay Boss Sabio. And of course, Abdul. Ay, nakatambay siya dito sa elevator. DJI mo? DJI. Ayun pala. Woo! Alam mo naman siya, kaya rin naman niya to. Tawa-tawa ko nga. Hindi. Alam mo kung bakit ayaw bumili ng kahit camera? Gusto ko cellphone. Only one. Sabi niya ate ko, sabi niya. Mag-hello kang Abdul. Hi Abdul! Bakit lang yan? Pag tayo nagkakuha lang ang content for today. Kain tayo. Pwede mo siyang magamit doon sa testing center. Kasi ang iba naman, ginagawa ko sa mga nag-budget pala. Meron naman Nakikita mo naman ang difference. Payat pa siya, kilala na siya. Sabi kayo sa ginusto ni Abdul yan na tumaba. O, ayan, binigay na yung wish niya. Si Abdul lang niya, ano ko talaga. Wala ko Kulitin ko. palibasa kasi itong dalawang sa pagaganda. Kaya wala ko. Okay, grabe naman siya. May karoon na. Madalita siya. So, ayan, nakapag-enroll na kami, guys. Kung mga... Hindi pa. Hindi kasi sila ba, kung gusto nila mag-enroll at interesado sila kumuha ng mga short courses, available yan dito sa Brilliant. Dito lang yan sa may 52A building sa likod ng Alriga Metro Station. So, ayan, for further details, nagagod niya sa screen ang contact number nila. Sinong accommodation? And ayun na nga guys, mahangin sa labas. Welcome to Sharjah! Napadpad kami dito kasi may vlog daw si Abdul since nagtitingin-tingin si Janine ng mga sale items. So, dito kami pumunta sa Expo Sharjah. Pero maaga pa, 4:05 pa lang nang dumating kami. Kaya mag-iikot lang kami saglit kasi 5 PM pa daw ang open. So, sa mga taga Dubai or Sharjah dyan, open na po ang Expo Sharjah. Dito of course sa Expo Sharjah. Hindi ko na alam kung anong exact location pero dyan. Search nyo na lang sa Google, Expo Sharjah. Anan! So, ayun na nga. Pag dito ka sa Sharjah, open ang mga restaurant, pero for takeaway lang. Hindi pwedeng kumain. So, after 6 PM pa daw ang bukas. At ayan, may nakakilala kay ating kaibigan na Abdul dito. Iba talagang famous, di ba?
The next day. Hi, Nathan. Wala tayong mic. Sabihin mo nga, testing, testing. Hi, Nathan. Testing. Testing, testing.